syempre, Pinoy tayo. So, ang lagayan ng isda ay lagayan ng ice cream. Mga season orbs, malay na sagni. Good morning! Naku, ramdam nyo ba? Summer na po talaga. At I'm sure marami po sa atin ang galang-gala na. Pero dahil naka-ECQ tayong lahat, wala tayong ibang mapupuntahan, kundi ang ating mga bahay. But don't worry kasi kahit nasa bahay lang tayo, I'm sure marami tayong pwedeng gawin, mga season orbs. So today, for today's vlog, samahan niyo ako because I'm gonna be sharing with you how I spent my usual summer day at home. Yeah. So guys, una-una kong ginagawa every morning is to make my bed. Laging nire-remind sa amin to ng mama namin na always make your bed every morning kasi parang dun daw na de-determine kung magiging successful yung tao. Kasi pag nagawa mo yun, first thing in the morning, parang you will be able to accomplish many things for the rest of the day. Para siyang it leads to better productivity. So, tsaka marami akong unan kasi hindi ako nakakatulog na wala akong katabing maraming unan. Pero sabi nila may explanation eh. Parang you don't want to be alone or you don't want to feel alone. Char! Ganon. Tapos guys, alam nyo, hindi ko kailangan ng alarm clock every morning kasi as you can see, wala akong aircon dito. Electric fan lang po yung gamit ko. Ito po mga sizst. Malamig siya paggabi, pero pag umaga, around 8, nako dahil, Diyos ko, pawis na ako. Ang katina ng ulo ko, pawis na yung leeg ko, ganun guys. So yun yung alarm clock ko. Pag nakifeel ko na yung init, dun na. Time to gising na pag ganun. So, ganun ko lang. I make my bed. And I'm ready for the day. Let's go. Yeah. Ayan guys, next na ginagawa ko after making my bed is I make my own coffee. So usually, yung ginagawa ko, di ba yung manok? Usually, yung ginagawa ko is hot coffee talaga every morning. But since extra mainit ngayon dahil sa panahon, dahil nga summer, kaya iced coffee yung gagawin natin. Hindi pwede na wala akong coffee at least twice a day guys. Kasi iba yung mood ko pag hindi ako nakakapagkape. I'm sure hindi ako nag-iisa. Di ba mga sizst? Iced coffee. Boom, gising. Let's go. Yeah. Na, babe? Ha? It's one up, babe. Enchanted. I've been dreaming of true love's kiss. Yeah. Hey guys, so ayan, nag-change na ako ng top kasi medyo pawis na ako kanina. And right now, mag-workout na kami ni Malia. Let's go. A few moments later.
Yes. Tapos kami mag-workout. Sobrang nakakapagod yung sinunod naming workout kay Chloe Ting. Chloe Ting dito sa YouTube. Pero, ayoko na. Tagod yung buhok. Langan. Head and shoulders mo tan Silky kasi gamit ko. Yeah. Now Mr. DJ, I'm asking for your time. Gusto ko na maligo. Yeah. So, at the end of the day, mga sis and orb, syempre, maligo po tayo kasi amoy anit na tayo, mabaho na yung buhok natin, oily na yung scalp natin. And for me, I only use Head and Shoulders Smooth and Silky because aside from it makes my hair really soft at sobrang bango, it also has the superior anti-dandruff formula that effectively removes dandruff and scalp issues. Kasi I tried other shampoos. For me, hindi sila effective kasi hindi nawawala yung odor ng scalp natin, yung oiliness, tsaka nakaka-dry siya ng scalp. So yun, I will use this. Siyempre, dyan lang tayo. Yeah. Hey guys! So ayan, tapos na kaming maligo ni Maalia and time check 5 PM na. Padong na mo gabi mga sis and orbs. So usually nagluluto ng dinner kaming dalawa ni Hosea, si Honey kasi mahilig kaming dalawa magluto. Ayan, anong lulutuin natin ngayon, babe? Utan, gulay. Gulay na may pure gulay lang, ginisang gulay na may konting sabaw. Ganun. Tapos isda. So ayan, ito na yung isda guys. Siyempre, Pinoy tayo. So, ang lagayan ng isda ay lagayan ng ice cream. So, lilinisan ko lang to. Tada! Tapos ko nang linisan yung mga isda. Tapos lalagyan namin ng konting giniling yung mga gulay. 1 hour later. So that's it for this vlog mga sis and orbs. That's how I usually spend my summer day at home. I hope that nalingaw mo aning nga vlog, nag-enjoy kayo, and you learned something from this. And huwag po nating kalimutan mga sis and orbs, kahit gaano po tayo kabisi sa bahay, huwag po nating kalimutang maligo. Okay? I'll see you in my next vlog. Bye!